Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa panginintan sa ikola so na sumap mamano salam manakalilantan na gukapit ya ginawan. Oy nabatan ako na rin mambugi na sa bilas yan sa dunia sampai ko na rin sa longan ng more. Lagi ko mabuo mga maranos ng udi na mga buni-bunian. Makapanggulang ko na isa eroin na bigaw na panadem. Kasi ako na hindi ko kurmatan na udi na di prilalilangan. Dasal ako kay Prinsesa Haira. Ginang ko na rin sa pamilya Sultan. Sagi ko mambuha Prinsesa Haira. Pinagkasusun ko na suara niyan. Andang ko na rin sa kanilaming ko na gusto ka kikilalang ko. Dasal ako kumatkaraga sa mukha dito pagusturan. Sa tiga ka na tiyago na kang siya sa diyang kasakatin na pangamakingan ka.
sa